Okay, so mag-start na itong ating race dito sa Bani. Mas start po ito. At kompleto na lahat ng ating mga participants. Dapat na category lahat yata ito. Kasali na pati ating master category. Shoutout nga pala sa ating mga tropa na nagpakarera dito sa Bani. Kay Sir Ivan Cruz, Kapituy Chale, at buting mayor ng Bani, kay Sir Boyeng Polabox. Shoutout na rin sa lahat ng ating mga participants na sumali ngayon. Good luck sa inyong lahat, guys. So rolling start muna tayo. 97 kilometers dito ang ating kabuuang ruta ng ating karera, guys. Shoutout sa ating tropang Kamiling na sumali dito, tropang Sawal, tropang Mulinaw, at yung ating tropa dito sa Pangasinan Cycling Team, Alaminos Sol. Shoutout din sa ating mga tropang 7-Eleven. Yan, sir. Shoutout sa tropang Dave Adrian. Anong kategory mo, sir? Anong kategory mo? 36 above. Okay, good luck sa'yo, sir. Sa namin, sa monitor namin, Adrian Manson. Yeah, shout out kay Sir Adrian Manson ng Team Adrian. Kunan muna natin dito sa bandang kunahan. Ayan, guys, so dahan-dahan mga tropa ang aming shot MG Operia. Ayan o. Wow. Ayan, shot mo sa likod mo na. Ayan o. Muna mo sila. Ayan, guys, so tumutulin na ng bagya itong ating peloton. Ngayon na ba ito na malapit na yung ating flag down? 97 kilometers po ang ating kabuuang ruta. Sino kaya ang magbabagi at maraming dumayong malalakas, guys? Andito ang pambano ng Team Kamiling at ang mga tropang 7-Eleven rin ato sabi do. Si King Mercado nandito rin, guys, at yung iba pang tropa nila. Ayan, guys, nagkakabanatan na, may bumabanat na sa bandang pangunahan. May breakaway na. May breakaway na ba? Iwan mo sa kabila, ano ka? Ayan, guys, nagkakabanatan na sa bandang unahan. So kailangan natin sumunod at iiwanan tayo ng peloton. Nagkakabanatan na dito sa bandang likod. Tingin tayo ang walang marshal, tayo na mag-marshal. Okay, so papunta na tayo ng bayan ng Bulinaw. From Bani to Bulinaw tayo, guys. Iikot tayo sa Balar. Ayan, so napakagandang ruta itong ating karera dito sa Bani. Ayan, so palusong tayo. Ingat-ingat kayo, mga idol. Palusong ito, palusong. Ayan, 36 up. Nandito na sa bandang likod. Nagkakaiwanan na. Ayan, guys, nagkakabanatan dito sa may Ahonan, sa may zigzag. Napakatuloy na kanilang pagbanat dito sa may zigzag. Ayan.
So tingnan natin mamaya yung ating breakaway guys, at medyo nasa harapan, hindi tayo makakasingit ng basta-basta at napakarami din ng ating grupo dito sa bandang unahan. Isa yung breakaway natin, Team Kamiling, ayun, wearing a red jersey. Makikita niya ang kinakabayo yung ahon guys, nandun na siya sa bandang unahan. So kukunin na ba niya ang ating breakaway? Guys, so napakalakas pa rin ang ating mga participants. Naka-lighter. Ay isa na doon sa bandang unahan guys. Ayan, so patuloy na umaahon itong ating mga tropa dito sa sigsag ng Bani. Ayan guys, so walang hanggang ahonan din to, malayo-layo din. May mga napag-iwanan natin sa bandang likod. Ayan na, Team Adrian guys, nandito na sa bandang likod. Kinakabayo ang hamunan. Marami na ang nasa harapan. Ayan, so iwan mo na kayo. Number 9 sa 36 up, nasa likod na rin. Patang Orog, shout out sila Michael Rosalan. Ayan, dito rin guys. Ayan na, nagkakabunato na. Mga tropang Bulinaw nandito sa bandang likod. Naka-live ka ba? So wala pa rin pong nakapag-breakaway dito sa ating peloton. Kompleto pa rin, malapit na tayo sa may Bulinaw. Ilang kilometers pa bago liligo? Mga ilang kilometers pa? Tayo pa? Bumagal sila, bumagal. Ayan, nandito na tayo sa may papasok ng Bulinaw. Mamaya kuha tayo ng kopya doon sa bandang harapan pag makasingin tayo. Renato Sabido, nandito lang sa bandang likod. So welcome to Bulinaw na tayo. Ayan o, mga tropa guys, nag-aalalay lang dito sa bandang. Ayan, so tingnan natin naman kung sino ang nagdadala. Batang Bulinaw, dalawang Bulinaw. Nasa harapan natin si James Gandang at si Kevin Docosen. Tingnan natin kung may breakaway tayo. May isang team kamiling kanina na bumanat sa sakyanan. Tingnan natin kung nandito siya sa bandang unahan. At kung may breakaway group tayo, at may mga marshal sa bandang unahan. Ayan, so meron tayong breakaway. Ilan kaya itong ating breakaway? Batang Urob, si Michael Rosalan nandito sa bandang unahan guys. Sino kaya ang kasawa ng ating Batang Urob? Ayan, Batang Urob, Michael Rosalan, mag-isang kinakabayo yata itong ating breakaway. Tingnan
Tingnan natin kung mag-isang kanya o may kasama itong ating breakaway. Guys, so marami rin ang naka-score dito sa ating Batang Urong. Breakaway po natin. Michael Rosalan ng Team Urong mula sa Tarlac. Dumayo dito sa Pangasinan para magpakitang gilas guys. Mag-isa niya ang kinakabayo itong kalsada natin papuntang Bulinaw. Okay, idol! Maintain lang, maintain! Nagpapakit ang gilas guys ang ating Batang Tarlac wala sa Team Urong. Michael Rosalan, siya po ang ating breakaway dito sa ating karera. Sabi na nga dyan, boy. Panatan mo. Guys, nasa harapan pa rin mag-isang bumabanat itong ating tropang Kamiling. Team Urong, Michael Rosalan. Malayo sa likod 500 meters, medyo lumalapit ang ating peloton. Kapag kayo, huwag kayo magkakasulo. Ito kayo. Shout out kay Boss Cyril. Nasa harapan po siya. Kumukuha rin ng video. Guys. So wala pa rin na dikit dito sa ating breakaway guys. Patuloy pa rin na bumaba natin itong si Michael Rosalan. Palusong tayo dito sa may Bulinaw. Medyo malayo pa rin ng ilaw sa bandang likod. Nasa 500 meters pa rin ang kalamangan niya. So napakatuloy ng paglusong dito sa may bandang baba na ating breakaway. May humahabol guys sa bandang likod. May humahabol. Ayan, tatlo yata yung humahabol. Tingnan natin kung sino itong nasa likod natin. Hello, Portillos. Homer Portillos. Tapos, sino itong naka-red? Ano yata to? 36 stop yata to ah. Exodus. Tapos nakadilaw na jersey guys, itong tatlo ang humabol. Kaya malapit na nilang abutan si Michael Rosalan. At mayroon pang dumidikit mula sa 7-Eleven. Tapos si Kenneth Paramba at itong nakadilaw na jersey ulit. At nagkadikitan na nga guys. Tuahon. Inabutan na nila ang ating breakaway. Saan na si Michael? Nasa likod na. Okay, so yung breakaway group natin 2, 4, 6, 8, 9. Bali siyam na itong ating nasa breakaway group. Guys, patuloy silang umaahon dito sa ating akyatan. So siyam na po itong ating nasa breakaway. At inabutan na nga yung ating tropang Kamiling, Batang Urong. Ayan, nakadilaw na jersey naman yung bumabanat. Tingin ko ano yon, tropang Bulinaw yon. Ha? Yan? Ate Urong din? Okay. Anong pangalan kaya? Si Aaron yata. Aaron... Diba? Isa.
Ayan guys. Drop and roll. Okay, ito orom din to. Drop and roll eh, naka-drop and roll. Dito natin yung iba sa bandang likod. Nagkakadikita na. John Lowion Road, Renato Sabido. Ayan, MG Operia. I-click mo sa likod. Nandun na. Simple Operia. Ayan guys. So, nagkadikita na. Nagpang-abot na lahat. May akunan na naman. Palusong tayo. Pero akunan na naman tayo guys. Napakaganda ng ruta dito pala sa ating bani. Yan. Akunan. Lusong akunan. Ang ganda ng ating Banat. MG Operia. Pampanga second tip. Sumisingit guys. Papunta sa harapan. Sinundan ng ating tropang kamiling. Ayan. Tapos itong 7-Eleven. Nagkapanatan ng MG Operia umangat. Bumanat, hinabol yung nasa harapan. MG Operia guys, sinundan ng Batang Kamiling. Ayan, 7-Eleven, apat itong nasa harapan natin. Sumusunod itong naka-block na jersey. Ayan, MG Operia guys. Siya naman ngayon ang nagdala ng trangko. MG Operia, Team Kamiling at 7-Eleven. Sila ngayon ang nasa harapan natin. Tatlo itong ating breakaway naman na pumalit doon sa ating breakaway kanina. Tingnan natin yung anim. Kung nakasunod pa, yung anim. Nakasunod pa ba? Yan, sumusunod pa rin yung anim guys. Nakasama sa breakaway group kanina. Pero umaagwat na itong ating tatlo dito sa bandang unahan. MG Operia, 7-Eleven, at itong ating tropa kami. Tatlo ngayon ang nagbabakbakan dito sa ating unahan. Ayan. 7-Eleven naman ang pumalit. Team Kamiling, bago 7-Eleven at si Operia. Panay! Ang lapit ng Marshall! Team Kamiling pa rin yung nagpapalitan at 7-Eleven dito sa bandang unahan guys. Nawala na si MG Operia. Nawala na si Operia. Nakahuli na. Woo! Banday! Pinalitan itong tatamahan guys. 7-Eleven, dalawang 7-Eleven na. At isang Kamiling yung nandito sa harapan ngayon. AG Boy ng Sual, SMTV. Ayan na naman, nagkakabakbakan na naman dito sa Palusong. Angelico James nangunguna. Siya naman ngayon ang may dala ng ating breakaway group. So nakasunod pa rin yung dalawang 7-Eleven at Team Kamiling. 7-Eleven, Team Kamiling. So isang bulinaw, si Kevin. Anim itong ating nabuong breakaway group na naman. Guys, so napakatulin itong ating mga breakaway group. Iniwanan ng ating paliton. Dalawang 7-Eleven, isang Kamiling, dalawang Sual at isang bulinaw. Shout out din sa ating tropang bani na riders na nagparsyal. So maraming salamat sa inyo mga idol. Kaliwa! Sinisinyasan na nga bibili sa pag nakabangga ka dyan, iwan ko sa'yo. So dahil sa kotse guys, okay naman, nakapasok lahat ng ligtas itong ating anim na breakaway.
Ayan, so dito na tayo mag-focus at yung peloton nasa likod, malayo. May umahabol. Ayan, may umahabol sa bandang likod. Marami grupo. Ay, delikado yun. Ayan na, nagpangabang-abot na sila. Punahin na natin sila. Bumabanat na mga team Kamiling. Ayan. Dokter, kami na. Marami pa? Ayan o. Si Dan Rex ng... Si... Anong apelido nito? Meron ba sa likod? Morano. Takot. Papasok na tayo. Papuntang Patar. Ayan, so kakanan tayo dito guys, kakanan. Napakatulin pa rin ang takbuhan nila. So malapit na tayo, nandito na tayo sa may mga beach ng Patar. So napakaganda na ng mga tabing dagat dito guys. Ha? Ngayon yung huli na to, di ba? Huli natin mamaya pag medyo bakante yung daan. Na ilang minutes na tayo? 51. Ayun o, fix mo yung dagat. Yun ang ganda ng dagat nila dito guys o. Napakagandang pagkarerahan talaga naman o. Yun o. Pangronda. Pangronda. Bumubula yung alon. Ayan, dito tayo sa pandalan. Breakaway na ba to? O may nauna pa? Barangay Ilog Malino. Yan, welcome po sa Barangay Ilog Malino. Nandito na po tayo ngayon. At kasalukuyang binabagtas natin ang papasok ng Malino. At napakatulid pa rin ang ating mga participants. Guys, tingnan natin yung mga nakapag-breakaway. Mayroong nakukuna naman, kumakawala dito sa ating paliton. Pero tropa mo room. Maraming breakaway. Marami. Wala na sila Bordigas na, hindi mo nakita. Yung 7-Eleven. 7-Eleven. Abol naman, abol! So check natin yung nasa harapan guys. Marami rin na sa breakout group natin guys. Renato sa video nandito rin guys. Batang Bulinaw, Kevin Ducosin. Mga tropang kamiling natin. Renato sa video. Yan, lipat tayo sa panangarapan naman. Kunan natin itong mga nagdadala. Ayan o. Sir, bigay ko pag tubig.
Guys, so pahon na tayo papunta sa White Beach sa may lighthouse. Dito ka ako niyan. Nakukuha na pa rin itong number 9, 34 Maramba, 7-Eleven. Dito, tira ka. Ayan, Angelico pupunta dito sa harapan. Ayan, Sabidu nakukuha na pa rin yung number 10 ng 7-Eleven. Ang abilis na ito. Ikot-ikot mo hanggang likod. Ayan. Ayan guys, so patuloy na bumababaan. 7-Eleven muna dito sa tuktok. Pangalawa itong number 10 at si Maramba. Pangatlo, pang-apat si Sabido. Ayan guys, at nakasunod na rin yung iba. Ayan, ng 7-Eleven umagwat. Ahonan pa rin ba ito? Ayan guys, so ahonan pa rin. Nakunguna ito ating trupang 7-Eleven guys. Natin natin yung peliton, no? Yung nasa likod natin umahabol. Dito akyatan pa rin ito guys, na baka punat ng akyatan na. Shout out kay Kapitan Happy Doll. Ayan, so lumalapit yung ating peloton. Dito sa harap na lang. So mag-isa pa rin ni Daniel Corpus na umaahon. Iniwanan niya ang ating peloton. Guys, so ito na. Idol, ba na to? Tuloy na bumabalad itong ating group ang 7-Eleven. At ito na rin ang ating kissing group. Nasa 30 meters ang kalabangan nila. Sino yung pagsa? Oo. Bakit kanina mo ibigay? Sino yung kami ng isa? Umihin kanina. Ibigyan mo Sino ba? Ayun na, ito na ang ating mga tropa naman. Mula sa 7-Eleven pa rin. Ayun o. Bulinaw. Pangasinan, Team Kamiling. Ayan. Ayan na, yun ang ating mga breakaway group. Ayan o. Mga kunat itong akyatan na to guys. Hintayin natin naman yung ating peloton. Okay idol, lapit na sa taas. Ayan o, kinakabayat talaga yung ahon. Ito na rin yung ating peloton guys na humahabol. Halo-halo na rin to. Ayan o, umaakyat na rin sila dito guys. Malayo-layo yung kalamangan ng nauna. Lasan yung kan. Lasan, wait. Sige, kaya yan, kaya. Okay, Banat Idol. Michael Rosalan. John Louie. Kaya ba yan? Bawi mama. Sige, MJ Operia. Michael. Kaya ba yan, Michael? So habol na naman tayo at medyo nakalayo na sila. Mahabol mamaya. So pagkatapos ng mahabang akunan ay nagkawatak-watak na ilang nasa likod na umahabol guys. Ito yung tatlo kaninang nangunguna sa ating breakaway. Ano to ba? Bagong daan lang to? Bagong gawa? Pero ano ba? Second group natin. Nandito yung mga tropa ang kamiling. Wala na yatang balak kumabol tong mga to. Hindi na ito yan. Itong tropang Dandex natin Murano Pagpil na mahabol, kumawala, Team Adrian. Wala. Bugal yun ba? May tubig ka ba? Yan. Sige. Kunin mo daw. So mahabol itong ating tropang bugal yun.
tayo doon sa iba ng harapan. Idikit mo idol! Iba tayo sa ating breakaway group. Buwan yun. Dikit mo, dikit! Doon! Ayun yung isa! Sino to? Naka-block ng jersey. Mahabol. Wala na ahon. Ha? At ito na nga yung ating breakaway group. Breakaway group natin, malapit lang doon sa dalawang nasa likod. Ha? May group pa. Second group na pala? Andito sila ano? Yung Kamiling, sila Renato na to. First group yata to. Ito na yun, yung breakaway. Oh, sila Renato. Breakaway group na to. Ito na yun, no? Breakaway group. Team Kamiling pa rin guys, ang nakunguna. Team Kamiling. Team Kamiling ang nagdadala. Sino yung Team Kamiling na yan? Mga tropang bugal yun. Kevin, Dukusin, nandito rin. Ayan guys, so Bordios naman ang nagdadala ngayon. Over Bordios. Nakasunod si 7-Eleven, Kenneth Maramba. Number 3 Pambugal yun, 7-Eleven. Tapos silang number 15 si Angelico. Tapos Team Bulinaw. Team Kamiling. Okay, so dalawang Team Kamiling yun nandito. Pangatlo at pangapat si Bordios at si Maramba. So kasali sila sa Team Kamiling. Ang una pa rin si Maramba. Siya ang may dala ng ating peloton. First group. Nakakasunod itong bugal yun. Tapos si Renato Sabido. Ayan guys, so ito ko set. Team Kamiling. So, babalik na tayo. Babalik na tayo ng Bani. Malayo pa. Bani na to. Bani na to. Dakap. Okay. Barangay. Barangay Dakap. Dakap. Okay. Tapos, diretso tayo sa bayan. Diretso tayo sa Agno. Agno. Grabe.
Napakatulin pa rin ang mga ginagawang pag-atake ng ating first group. Kahit napakalayo na ng kanilang tinakbo guys. May nakatikit? Well yun. Yung kanina yun ako. Paligid na yung iba nating tropa. Sino kaya ito? Nakaitim na ito. Guys. Hindi pa rin pinapalitan yung ating tropang kamiling sa bandang Harapan. Dalawang kamiling, tatlong kamiling. Maramba at Portillos. Nakasunod itong 7-Eleven, Bugalion, Bulinaw, Tual, Exodus, 7-Eleven, Bugalion, Kamiling. Guys, so napakaraming team Kamiling dito sa ating breakaway group. Sino kaya ang magwawagi sa kanila? Yan, team Kamiling. Itong isang ASM-TV natin, team Kamiling din po, di ba? Si AJ. So yun. Kaya pinali na naman ng isang tropang kamiling yung si Maramba. Hindi pa rin. Kanina pa nagdadala itong tropa natin sa Harapan guys, so lang pumapalit sa kanya. Wala na yun, last pag na yun. Pagod din kahapon yata yun di ba? Opo. Baka sila din po siya. Hello. Sa evento ko naman ngayon guys ang pumalit sa bandang Harapan. Tropa ang Bulinaw. May break away sa? Meron? Yung 7-Eleven sir. Ay, oo nga no. So tingnan muna natin yung ating breakaway guys mula sa 7-Eleven, si Daniel Jos Corpus. Ayun. Nasa 50 meters ang kalamangan niya. Tingnan natin. Dito pala lahat ng marshal natin. Kaya ito na ang ating breakaway. Lapit! 100 lang, 100! Bale, pinapatay. Palabas na. Palabas na dyan sir. Labas na. Isa, pamapa na. Out. Wala na. Pababa. Ito. Panay-panay na lang. Ayan guys, makikita pa rin bumabanat itong ating tropa. Napakalupit talaga ng batang ito guys.
Ayan guys, so nakaligo na yung ating, ayan na, nakadikit na, nalapitan na nila. Inabutan dito sa Baligo yung ating breakaway at nagkabanatan na nga, nagkabakbakan dito sa Palusong. Kaya so napakaganda guys ng bakbakan na to at nagkakasama na naman itong ating buong breakaway na nagkakabanatan na sa bandang unahan. Sa Palusong to pero ang daming truck! Ang daming truck! Grabe, grabe. Ang tolin nilang lumusong guys. Hindi tayo makakapagsaway sa kanila. Ang tuloy ng lusong nila. Hindi tayo pwedeng bumangging eh. Sasayad nung ano. Dapat pulin. Grabe. Kung ganyan sana gamit natin na pwede tayong bumangging. Eto na naman sa unahan. Bumabanat na naman itong ating mga tropa. Nandito na ba? Nasaan? Yun natin. Yun o, kumpisan na ito na. May isang bumabanat din sa may bandang unahan. Sinit Maramba. Ayun. O ano, bumanat si Idol Kinet Maramba dito guys. Iniwanan nyo meltdown. Lusong yan, lusong! Diretso mo na! Iwanan mo na sila! Ayun o, magisa lang bumaba natin itong ating tropa Kinet Maramba. Malayo, yung mga meron sa likod. May isang umahabol guys. Anong kulay ng uniform? Timbulinaw. Timbulinaw. Si Kevin Docosin. Kenneth Maramba. Patuloy na bumabanat dito sa ating harapan. And nakasunod si Kevin Docosin naman sa bandang likod guys. Makakadikit kaya yung bandang Bulinaw dito sa ating probang kabiling. Shout out kay Kapitan! Sa Bituyo Chale. Kinet Maramba. Bumagal lang. Ito, marami kayo. Tulungan na kayo kuya. Ayun, malapit na Kevin Docosin naman guys. Dinikit na ng Team Bulinaw. Nakadikit na dito sa ating tropang kabiling. Yan. Kenneth Maramba, Kevin Docosin. Palitan kayo para mabilis! Swapping ka, swapping! Kaya, di kaya. Yes. Dikit ka muna pag di kaya. Recover ka muna. Dalawa po tayong breakaway na nakatakas doon sa may chasing group. Babalik na po tayo ng bayan ng Bani. At dalawa itong ating nasa harapan ngayon na patuloy na bumaba na. Oh, likod, likod!
Ayan guys, pumalit na naman si Kenneth Maramba yun sa ating harapan at tumuli na naman ang takbuhan ng dalawa nating breakaway. And so chasing group natin nasa bandang likod lang. Malayo ba? Malayo sa likod. Ayan, so malapit na tayo guys sa bayan ng Bani. Diretso tayo papuntang Agno. Ayan, dalawa ang naunang tumawid dito sa ating start finish area. Dalawa pa rin ang nauna. Ha? May umabal? Nandito na ang peli down sa bandang likod. Nandiyan sila. Alas na ulit. Ako, inabutan na naman guys sa ating chasing group yung dalawa natin. Yan, so nagtagumpay silang maidikit sa dalawa nating naunang breakaway kanina. Dito lang sa ano. Sa part na to guys, nagkaroon naman ng pagkakataon para makatakas itong si Homer Portillos. Nakasunod si Mercado, pangatlo si Arvin Armendez, at pang-apat si Angelico Sipilayo. And guys, so itong apat naman ngayon ang nagkaroon ng pagkakataon na makalayo sa ating chasing group. At nanguna si Arvin Armendez, iniwanan itong tatlo nating kalahok dito sa bandang likod. Upang kami rin. Ayan guys. Nakalayo na ng bagay itong ating tropa kami din guys. Layo-layo pa to. Yan out. Sit lang yan. Guys, so nauna na yung ating tropang kamiling. Ito na rin yung ating chasing group. Nasa 100 meters 100 meters ang kalamangan, 120 meters. Yan, umahabol pa rin sa pangunguna ng tropang Bulinaw, Kevin Docosin, Angelico Rinato, Gordios, Maramba. Guys, so tara. Puro malalakas yan. Ayan, nakalayo na si Armendez. Ayan, nagpahinga naman yung tropang Bulinaw natin. Time out, time out. Ayan, tumakas si Docosin ng Bulinaw. Gusto nga bulin yung ating breakaway guys. Ayan, sumusunod din si Maramba dito sa bandang likod. Ayan, ito naman ang ating tropang Bulinaw, Kevin Docosin. Napakatuloy na kayang pagkatake guys. Hahabulin mo niya yung ating breakaway from Bulinaw. Ayan, bagong member yan lang ng Bulinaw from Anta, Kevin Docosin.
Guys, bumaba na dito sa ating palusong, papunta sa ating breakaway na nasa unahan. Guys, napakatalim at lalo tumulin pa ulit itong si Kevin Dokusen dito sa ating bumahabol din yung ating chasing group sa bandang likod. Ano, bigyan na ito sabi doon ng 7-Eleven. 7-Eleven guys. Yan. So, naidikit na naman nila. Same kami din naman. Grabe na kayo ko. Hindi tumingin, munting ka na idol. Ingat-ingat ka lang. Umanat siya, nag-counter-attack doon sa bandang unahan. Kamiling din to. Nakalayo na si ano. Hindi. Pilit na may raprod dyan ha. Lubak yan po. Lubak. So dahan-dahan dito mga idol at hindi pa na simento ito. Babasimento pa lang ni Mayor. Tatapusin pa to sa susunod na taon. Tapos banatan na naman. Dito na si King Vincent Mercado. Uy, nahulog na yung saging. Angeling ko, mahulog na yung saging mo. Ayun na, nagkakabanatan na dito sa ano. Anong tawag dito? Sa ano to? Bypass. Bypass ng Banyagto. Kayungnan. Ha? Kayungnan. Okay, so nagkakabanatan na dito sa ating bypass road. Dito sa may Kayungnan, Agno, Pangasinan. Ayan, nakumuna naman si Renato Sabilo na kasunod si Kenneth Maramba. Ayan o, Renato Sabilo guys ang nagdadala na ng chasing group. Na kasunod si Maramba at yung sa pang 7-Eleven. Shoutout kay Sir P2C Pilayo. Ayan, nakasuporta rin siya sa kanyang dalawang anak na kasali ngayon dito. Medyo nakalayo na si Armendez sa bandang unahan ng Team Kamiling. Nakakabalik pa kaya ng Alaminas yung gasolina natin. Hindi naman nakakaabot ng Alaminas. Malapit na. Dito rin mabalik? Dito rin nadaan? Hindi. Kevin Dokusen, itinapon, tinamahin sa sakyan. Ayan na natin yung breakaway. Dito tayo sa chasing group at nandito ang karamihang tropa natin. Ayan, so mas masaya dito guys. Dahil dito ang bakbakan namaya. Kung hindi na maabutan yung ating breakaway. Pero pag humabol itong chasing group, baka sa lang nilang habulin yun. Uy! Bubuk! Oh, may lubak ulit dyan ha! May lubak! May lubak ulit dyan! Lubak! Shoutout sa mga tropang bugal yun! Mga ka-isis buokon! Sayang, dikit mo lang. Yes lang. Walang masakit? Wait. Walang nangyari? Yan, nagka-trouble yung bisikleta ni Renato Sabilo
ng 7-Eleven. Dikit mo, dikit, dikit. Swerte niya. Sa likod, sa likod. Binato, wala pa. Mga under 23 na lang to. Isang kategory na to, no? Puro under 23 na. Okay, so patuloy tayo bumaba na dito sa may Agno Road. Papunta tayo ng Burgos. Lalabas tayo doon. Hindi mo maabot ko doon sa Burgos, guys. Hindi natin alam yung ruta mismo dito pabalik. Siyempre kami, sir. Wala tayo doon? Okay, lipat tayo sa ating breakaway. Ayun na nga, ito na nga ang ating tropang pamiling na nakakapag-breakaway, guys. Napakalayo na ng kalamangan nito. At ayun, ikaw Berchom! At ayun! And guys, so itong tropa nating kamiling naman ngayon ay nakalayo na doon sa ating pelotong. Okay. Sino boy? Malayo. Malayo. Layo, mahigit isa! Oh. Manay ka bilis na. Layo pa. Ahon na lang. Ayan na. Bumaba na naman itong ating breakaway. I-maintain mo na yung takbo mo para ano? May ahon. Layo ko. Mahigit 1 kilometro na. Basta maintain ka lang. Lalabas pa tayo ng Burgos na, sir. Tapos babalik. Ah. Napakatibay pa rin ng ating tubang kamiling dahil talaga namang hindi nagbabago ang kanyang tuhod dito sa ahonan. Guys, so ahon lusong dito sa pass na to. Recover lang, recover. Kahit hindi lang sana, wala tayong dala.
Ahon to, mahaba to. Ayan. Guys, so inaahon na naman nila yung ahonan dito sa ating Agno Road. So zigzag ahon no, na haya. Banayad na ahon pero mahaba. At kung hihina-hina ang tuhod mo dito guys, talagang pahihirapan ka rin yan. So malapit na siyang makarating sa tuktok. Layo. Layo, ayan, palusong na yan. Recover. Direk, agad mga direk. Sa 1 kilometro ang kalamangan nito. Ayan. Ahon pa rin. Ahon pa rin to. So nakakita nyo naman guys na patuloy pa rin bumaba na itong ating breakaway na Team Kamiling. So tingnan natin kung gaano kalayo ulit doon sa ating peloton itong ating breakaway. Parating na itong ating chasing group na humahabol doon sa ating breakaway. Ayan. Namumuna itong 7-Eleven, dalawa. Ayan, Kenneth Maramba, Homer Bordillos, nandito sa likod, yung Team Kamiling natin. Ayan na si Renato, nasa likod na, nakadikit na. Nakabalik na ulit si Renato sa bidon ng 7-Eleven. Ayan, nandito na siya sa likod. Pero, okay na? Ayan, nagkakabanatan na naman. Nagkakabanatan na naman dito sa Palusong. Palusong to guys, Palusong. Maramba mula dito sa likod. So palusong tayo guys. Nakarin na nyo siya, bumanat yung nasa harapan. Nagkabanatan na, nakakapakatulin. Nakakapakatulin ng kanilang pagkasakay dito sa kababa. Sino yung bumaba na sa harapan? Nakakapakatulin dito. Grabe yung pagkatake nila dito. Bulinaw. Saan na makakasalubong yan? Napakatulin din sa baba. AG, nandito na sa likod. So, sunod na tayo sa kanila. Nagpapangabot din ako dito sa baba. Grabe. Pumatakas pa rin yung apat sa bandang unahan guys. Andun si Renato Sabido, tropang bukal yun, isa Team Kamiling at si Maramba. Si ano ba na to? Google yun. Tapos si Maramba. Sino yung isa? Fernandez. So papaliko tayo.
Sa likod. Wala ba? Yan o, tingin mo sa likod. Ayan guys, so kalamangan naman natin ng ating apat na nakalusot dito sa ating fishing group ay nasa 50 meters lang. So hahabol ba itong ating nasa likod guys doon sa apat na nakawala? Tingnan natin kung kaya nilang tumikit. So ito na yung ating fishing group. Banayad lang na humahabol. Itong nasa likod sa apat na nasa harapan. Renato, sabi doon ng 7-Eleven na dito guys sa bandang likod. Nagpapahinga dahil nagkaroon kanina ng kunting malfunction yung kanyang bisektita, pero nakadikit pa rin siya at ito pa rin siya guys. Talaga namang hindi pa rin nagpapahuli, pero nasa bandang huli lang na ating fishing group. Sumasabay pa rin siya dito sa ating fishing group. Malayo-layo pa naman ang ating finish line, kaya hindi pa natin sigurado kung sino sa kanila ang makakakuha ng ating malaking premyo. Punta na natin pag-punta. Pasok mo dyan? Ay, yung shortcut? Ay, nakapasok mo sila oh. Okay, so nakapasok na yung ating first breakaway at itong mahabol na chasing group. Tingnan natin yung apat. Ito na yung apat nating chasing group. Pakiramdam ko wala na tayong gasolina. Ako nang daonan. Bumagal ang habol. Wala nang gas. Wala na. Sad to say, pero naubusan kami ng gas sa part na to guys, kaya ang inabutan na lang natin ay yung dulo ng grupo at yung pagdating sa finish line. Uy, pinasalon. Malayo pa ba? Ha? Maraming salamat guys sa ating tropa mula sa Kamiling kay Jose Glomar na nagpahiram ng ating kopya ng video malapit sa finish line. At ito na nga guys, patuloy pa rin na bumaparat itong ating breakaway na si Arvin Armendez ng Team Kamiling. So patuloy pa rin siyang bumabanat at lalong bumibilis ang kanyang pagpadyak sa kanyang bisikleta papalapit sa ating finish line. Napakatuloy pa rin guys, at ito na nga, palapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. Hindi na nga siya inabutan ng ating chasing group at ang ating tropang Kamiling na ang nagwagi dito sa ating Bani Cycling Race ni Mayor Boyeng Palafox. Napakalupit nga ang pinakita ng ating breakaway dahil lumamang pa siya ng 1 kilometer kanina sa ating grupo na humahabol sa kanya. At siya na nga guys ang karapat dapat talagang manalo dito sa karera na to. At ito na nga tayo, nasa finish line na ang ating
champion na si Arvin Armendez. At itinas na nga ang kanyang kamay, tanda ng kanyang pagkapanalo. So, congrats sa'yo, Idol Arvin Armendez ng Team Kamiling. Tabi! Oy! Tabi kayo! Tabi! Walang gigit na! Justin, Justin! This one, Justin! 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 One! Pangatlo! Pang-apat si Kevin. Yo, picture na eh! Fifth place, Daniel Jus Corpus. Okay. Fourth place, Fourth place, Kevin. Nakosen. Fourth place. Dokosin yan? Fourth place, Kevin Dokosin. Dito po sa akin. Kayo po si Mr. Corpus po. Doon po, punta po tayo. Fourth place po, Kevin Dokosin. Yan, Rawalda. Third place, Justin De La Cruz. Justin ng Bugalyon. Second place, Kenneth Maramba. At ang ating champion, Armand Mendez ng Team Kamiling. Solo breakaway po siya. Galing pa po dito sa Kinawayanan, breakaway na po yan. Congratulations po. Maraming po salamat sa ating mga participants.